Hello mga idol, ito na naman tayo mga idol, mag-assemble naman tayo ulit ng upuan. Ito namang upuan na ito ibang style naman to. Ito yung tinatawag na swivel rocking set. Ayan. Ayan siya mga idol. Ayan. Swivel rocking set. Okay. Tara't samahan nyo ako mag-assemble. Mga idol, tapos na nating binalatan yung ating simbolin. Yan sa lahat yung swivel rocking set. Yan. Okay. Tara na't simulan na natin ang bakbakan.
Ayan na mga idol ang ating finished product ng swivel rocking set. Ayun. Ganda, di ba? Yun, no? Testingin natin mga idol. Sarap. Ayos. Ayan mga idol, tapos na ang ating pag-assemble ng swivel rocking set. Ayan. Salamat sa inyong panonood po mga idol. Don't forget to click the subscriber button and ring bell all at thumbs up na rin. Yan. At don't skip the ads. Please naman po. Salamat. Bye-bye. See you again next time. You